1, 2, 3. Wait, now? Paano niyo masasabi na kayo na? Hindi ko tinatanong kung paano naging kayo sa mga may jowa na dyan, ha? Anyway, hindi naman kayong kinakausap ko. Kausap ko yung mga maharap dyan katulad mo. Oo, ikaw. So, meron ka nga special someone. Baka ang tawag mo pa nga, best friend. Wala ka maloloko dito, besh. So, paano nga? Nung ginawa ng Lord ang mundo, ang dali-dali lang. Ginawa ni Lord si Eva, nakita ni Adan. Tapos sabi ni Adan, ayos! The end. Tapos. If only it were that simple. Siguro may nagsasabi sa inyo, simple pa rin naman eh. Magtanong lang. Talaga? Magtanong lang? Sige, sabihin natin magtanong nga lang. Kailan magtatanong? Gaano katagal maghihintay bago pwede magtanong? May time limit ba? Ilang libre ang kailangan? Ilang awit pa ba ang aawitin? Ilang ulit pa ba ang uulitin? Ilang isaw pa ba ang kakainin? Ilang tansan pa ba ang iipunin? Ay, tapos pag magtatanong lang ba ng, tayo na ba? O kailangan pa ng bonggang pa-surprise with complete dance number, banda, fireworks, flowers, chocolates, bag, shoes. Ay, wala pala tayong budget para dun. At kung sa tanong lang aabot ang pagiging kayo, ibig sabihin ba nun hindi kayo until may magtanong? For example, hindi nga kayo, pero nag-HHWWPSSP kayo, tapos pakilala mo, ay, ito nga pala si Beshi ko. Tapos siya, agree naman, yes, Beshi niya. Pero wala kayong maluloko talaga dito. Sasabihin yung hindi kayo, pero paggising, automatic na pupunta sa cellphone. Tapos, good morning, Beshi. Tapos magme-message, Kinay, be? Ikin. Kinay, he? Huwag kang magpapagutom. I don't want you to get sick. Tingnan mo, nagiging Korean kayo. Na! Ako nasisik sa denial nyo. Gigigil ako sa inyo. Hangout as friends daw, pero puro kayo landian, harutan, tsorlahan, kimehan. Pero pag tinanong kayo kung, kayo na, walang makasagot sa inyo, umamin na kasi kayo. Ginagawa pa kasi komplikado. Yung iba, sasabihin sila na kapag naka-in-a-relationship na sa Facebook. Kailan nyo gagawin yun? Pagkatapos magtanong, babalik na naman ba tayo doon? Tsaka, sino unang mag-change ng status? Yung babae ba? O yung lalaki? Sabay ba dapat may countdown pa? 1, 2, 3, go! Sige na, ito na yon. Meron namang mga iba dyan, natatakot lang umamin na jowa na nila yung kasama nila. Kasi daw, ayoko matay down. I'm not yet ready for a commitment. Di ba kapag jowa ang ginagawa mo? In denial. Nanggamit. Nagpagamit. Takot. Nga. Ang komplikado kasi. Ang komplikado natin mga tao. Pero dahil dyan may mga nasasaktan. Yeah. Kaya sa mga naglalandian dyan, payo lang namin sa inyo. Klaruhin nyo na sa isa't isa kung ano talaga status nyo. Kung kayo, di kayo na mag-enjoy kayo sa pagiging magjowa. Kung ayaw nyo, huwag kayong manggamit at magpaasa. Patnubay at gabay lang sa ating mga puso. At sana lang ang Lord ang mag-lead sa atin dyan. Dahil kung ikaw lang, patay kang bata ka.